Alam mo ba na kapag nag-invest ka noong 2008 sa 10 kumpanyang ito, ang iyong total returns ay lumago ng 697% including na dito ang dividend. So that's around 14% compound annual growth rate. Sa video na to, re-reviewin natin yung performance ng 10 kumpanyang ito, hindi lamang yung 10 taon but also over the past 23 years. And itong video na to, ito na yung pinakamahirap na video na gagawin natin kasi re-reviewin natin ang mga kumpanyang ito from 2000 until now kung magkano ba yung returns natin na makukuha every year. Now, kung gusto mo akong samahan hanggang sa dulo, huwag mo kalimutan na i-like and subscribe itong ating channel para maging updated ka sa mga bagong videos na ilalabas natin. Bago tayo magsimula, kung ikaw ay nagbabalak mag-invest sa ating merkado at ikaw ay long-term investor, maaari mong gamitin ang platform na Dragonfy. Dahil ang broker na ito ay ginawa para sa mga long-term investor and dividend investor dito sa ating bansa. Kaya napaka-importante na if you want to invest in our stock market at nag-uumpisa ka pa lamang, hayaan mo ang Dragonfy ang kasama mo sa paglago ng iyong investment. Bago natin simulan ang pagtalakay sa performance ng kumpanya over the past 23 years, alamin muna natin ang basic information ng 10 kumpanya. Now, ang ATI at ICT ay isang port operator dito sa ating bansa. And ATI ay kilala ito sa pagbibigay na ng magandang dividendo over the years, and also ang ICT naman ay kilala sa malawak na presence nito sa global market pagdating sa port operator. Now, ang FEU naman ay isa sa mga school stock dito sa ating bansa na nakalista lamang sa ating merkado. And ang FEU ay kilala na rin ito sa larangan ng edukasyon dito sa ating bansa. SPC ay kilala ito sa pagbibigay ng magandang dividendo sa kanyang mga shareholders. However, over the past years, medyo pumangit yung kanyang pagbibigay ng dividend kaya makikita natin na bumagsak ang kanilang share price. And ang SPC ay talaga maganda ang kanilang management over the past years. Ang GME7 ay kilala naman sa larangan ng media broadcasting company dito sa ating bansa at ito ay isa sa pinaka-prominente ngayon dito sa atin sa pagbibigay ng komunikasyon, pagbibigay ng news sa ating bansa. Ang ANS naman ay kilala ito sa kanilang wire segment and also meron din sila mga hotels na ino-operate dito sa ating bansa at nagbibigay din ito ng magandang dividend sa kanyang mga shareholders. Ang SCC naman ay kilala ito sa pagpuproduce ng coal dito sa ating bansa and ang kanilang mga nakukuhang coal dito sa Pilipinas ay na-export ito sa iba't ibang panig ng bansa. Ang GSMI, kilala ito sa kanilang brand na Ginebra San Miguel at not only that, maraming brand ang nakapaloob sa Ginebra San Miguel na talagang halos kilala natin. And isa na itong institusyon pagdating sa alcoholic beverage dito sa ating bansa. DMC, kilala ito sa isa sa pinakamagandang conglomerate dito sa Pilipinas and also maganda magbigay ng dividend sa kanyang mga shareholders and also very quality ang management ng kumpanyang ito. And also hindi lamang yon, continuous na nag-expand sila na kanilang segment today. And also ang pinaka-latest information sa DMC ay i-acquire nila ang CHP. Ang PPC naman ay kilala sa LPG business and very popular sila sa Visayas and Mindanao. Recently lang sila pumasok dito sa Luzon para makakuha ulit ng malaking market share dito sa ating bansa. And also, talagang continuous na nagra-rise ang kanilang market share over the past years. And ito ay isang indication na maganda ang product and services ng PPC. So ito yung mga basic information ng 10 kumpanya na i-feature natin dito. Bago tayo magpatuloy sa video na to, kung nagbabala kayo mag-staycation bandang Makati, meron kaming in-offer na 2 condo units sa The Beacon Tower 3. Ang original price talaga nito ay nasa 3,000 pesos, pero kung ikaw ay subscriber ng aking channel, bibigyan kita ng malaking discount at gagawin ko na lang 2,300 pesos. So kung gusto mong malaman yung iba pang impormasyon, mag-email ka lamang sa nagpa-pop up na email address dito. Sa pagbabacktest ng 10 kumpanyang ito, ay gagamitin natin ang buy and hold strategy. Ibabacktest natin ito every year from 2023 until 2000. Titignan natin kung magkano ba yung mga returns na makukuha natin every year sa mga kumpanyang ito. And also sa total returns, kasama na rin dito yung dividendo na binibigay ng kumpanya and also yung capital gains ng isang company. And also yung return na makukuha natin dito sa backtest ay i-benchmark din natin sa return ng S&P 500 para mas maganda yung benchmark comparison natin. So now, simulan natin. So nag-invest tayo nung second quarter of 2023 sa 10 kumpanyang ito. Ang ating total returns today ay nasa 10%. Kung tayo naman nag-invest nung 2022, same quarter and same strategy, ang ating investment ay nag-return na ng 18% and that's around 8% compound annual growth rate. Samantalang ang S&P 500 ay nag-return ng 16% and
merong compound annual growth rate na nasa 7%. Kung tayo naman nag-invest same quarter nung 2021 and same strategy, ang ating investment sa 10 kumpanyang ito ay nag-return ng 82%. That's around 21% compound annual growth rate. Samantalang ang S&P 500 ay nasa 34% and merong 10% compound annual growth rate lamang. Kung tayo naman nag-invest ng 2020 same strategy, ang ating investment ay lumago na ng 151%, so that's around 25% compound annual growth rate. Samantalang ang S&P 500 ay lumago ng 118% and merong compound annual growth rate na nasa 21%. 2019 ang ating investment ay lumago ng 105% and merong compound annual growth rate na nasa 15%. Ang S&P 500 nasa 95% lamang and merong compound annual growth rate na nasa 14% ngayon. And noong 2018, ang ating investment ay lumago ng 123% and merong compound annual growth rate na nasa 14% and ang S&P 500 ay nasa 115 and merong compound annual growth rate na nasa 13%. Kung nag-invest ka noong 2017, ang iyong investment sa 10 kumpanyang ito ay nasa 205% and merong compound annual growth rate na nasa 17%. Sa S&P 500 nasa 144% lamang at merong compound annual growth rate na nasa 13%. Kung ikaw naman ay nag-invest noong 2016, ang iyong investment ay lumago ng 243% at mayroong compound annual growth rate na nasa 17%. Samantalang ang S&P 500 nasa 187% lamang at mayroong compound annual growth rate na nasa 14%. And kung ikaw naman nag-invest noong 2015, ang iyong investment today sa 10 kumpanyang ito ay nasa 180%. At mayroong compound annual growth rate na nasa 12%, samantalang ang S&P 500 nasa 191, mayroong compound annual growth rate na nasa 13%. So kung nag-invest ka noong 2015, medyo mataas ang return ng S&P 500 in comparison sa yung investment sa 10 kumpanyang ito. So for the first time, natalo ang ating investment ng S&P 500. And then 2014, ganun din ang nangyari, ang ating investment ay lumago lamang ng 175%. Mayroong compound annual growth rate na nasa 11%, samantalang ang S&P 500 ay nasa 228% and merong compound annual growth rate na nasa 13%. And kung ikaw naman nag-invest noong 2013 until now, ang iyong investment ay lumago na ng 412% at merong compound annual growth rate na nasa 16%. Samantalang ang S&P 500 ay nasa 300% lamang ang nilago at mayroong compound annual growth rate na nasa 13%. Kung ikaw naman nag-invest noong 2012, ang iyong investment ay lumago na ng 401% at mayroong compound annual growth rate na nasa 14%, samantalang S&P 500 ay nasa 356% at mayroong lamang compound annual growth rate na nasa 13%. And kung ikaw naman ay nag-invest noong 2011, ang iyong investment ay lumago na ng 455% at mayroong compound annual growth rate na nasa 14%. And ang S&P 500 ay nasa 395% lamang ang nilago at mayroon lamang compound annual growth rate na nasa 13%. Noong 2010, kung ikaw ay nag-invest, ang iyong investment ay lumago ng 659% at mayroong compound annual growth rate na nasa 15%. Samantalang ang nilago namang ng S&P 500 ay nasa 472% at mayroon lamang compound annual growth rate na nasa 13%. Noong 2009, kung ikaw ay nag-invest, ang iyong investment na today ay nasa 1,050% na ang nilago. So that's around 18% compound annual growth rate, samantalang S&P 500 ay nasa 758% lamang ang nilago at mayroong 15% compound annual growth rate. Noong 2008, kung ikaw naman nag-invest, ang iyong investment ay lumago naman ng 697%, mayroong compound annual growth rate na nasa 14% and S&P 500 ay nasa 413% at lumago lamang ito ng 11% compound annual growth rate. And noong 2007, kung ikaw naman nag-invest nito, ang iyong investment ay lumago na ng 840% at mayroong compound annual growth rate na nasa 14%. Samantalang ang S&P 500 ang nilago lamang nito ay nasa 403% at mayroong compound annual growth rate na nasa 10%. Noong 2006, kung ikaw ay nag-invest, ang iyong investment na today, assuming na hawak mo pa yung mga kumpanyang ito, ang iyong investment ay lumago na ng 1,298%. So that's around 16% compound annual growth rate.
And ang S&P 500 ay nasa 462% lamang na mayroon 10% compound annual growth rate. Noong 2005, kung ikaw ay nag-invest, ang iyong investment na ay lumago ng 1,364%, that's around 15% compound annual growth rate, samantalang ang S&P 500 ay nasa 534%, and that's around 10% compound annual growth rate. Kung ikaw naman nag-invest noong 2004, ang iyong investment na today ay nasa 2,607%, and that's around 18% compound annual growth rate. Samantalang ang S&P 500 ay nasa 568% lamang na mayroong 10% compound annual growth rate. Noong 2003, ang iyong investment na ay lumago today ng 6,932%, and that's around 22% compound annual growth rate. Ang S&P 500 ay nasa 797%, that's around 11% compound annual growth rate. Kung ikaw naman nag-invest ng 2002, ang iyong investment ay lumago na ng 5,390%, and that's around 20% compound annual growth rate, samantalang ang S&P ay nasa 584% na mayroong 9% compound annual growth rate. Noong 2001, kung ikaw ay nag-invest, lumago na ito ng 7,653%, that's around 21% compound annual growth rate. Samantalang S&P 500 ay nasa 593%, so that's around 9% compound annual growth rate naman. Kung ikaw naman nag-invest noong 2000, same strategy, and hawak mo pa itong mga kumpanya na nakikita nyo ngayon, ang iyong investment ay lumago na ng 4,392%, so that's around 17% compound annual growth rate, and ang S&P 500 ay nasa 434% lamang yung nilago at merong 7% na compound annual growth rate lamang. Now I hope sa pagbabacktest natin ng strategy na to ay meron kayong na-realize na pwedeng i-improve sa inyong investing journey. Now sa pag-invest sa ating merkado, nangangailangan ito ng minimum of 5 to 10 years na investing horizon para ma-realize ng market ang ating mga perang pinaghirapan or mga pinaglalagak natin sa merkado. Kasi kung ang investment mo or yung mga pinaglalagak mo dito ay gagamitin mo ng 2 to 3 years, ay huwag ka na mag-invest sa ating merkado. Ito yung sabi ni Peter Lynch kasi ang market kapag over the short period of time ay hindi mo alam kung ano yung galaw. Pero over the long period of time, alam mo ang galaw kasi lumalago ang ating ekonomiya, dumadami ang ating working force, kaya umuunlad ang ating ekonomiya. And also we have to understand na ang pag-invest sa ating merkado, napaka-importante ng pagbibigay ng dividend ng isang company. Kasi kahit na bumabagsak yung share price ng kumpanya, kung nagbibigay naman sila ng dividend, matutulungan tayo nito na mapalago habang nag-aantay tayo na ma-appreciate ng market yung true value ng isang company. And also, hindi porket meron tayong nakita na mataas na dividend yield, kunyari 20 to 40% na dividend yield, ay paglalagakan na agad natin ito. No. We have to understand and we have to research kung ano ba yung history ng kanilang dividend na binibigay. Lumalago ba yung kanilang dividend na binibigay over the years? And titignan mo rin yung management kung meron ba sila mga strategy kung paano nila ito ipapalago 5 to 10 years from now. Kasi napaka-importante na pag mag-invest tayo, mayroong mga criteria sila para maipalago ito. Paano ba nila ito ipapalago yung mga kumpanya na pinaglalagakan mo. And also napaka-importante din ng diversification sa pag-invest sa ating merkado kasi para malimitahan yung risk of volatility, not only the risk but also yung mga asset na pinaglalagak natin dito, no? And based sa nakita nating backtest, napaka-importante na dapat meron tayong matibay na konklusyon at matibay na pundasyon sa pag-invest sa ating merkado kasi ito yung magiging gabay natin para hindi tayo basta magkakaroon ng impulsive decision sa mga pinaglalagakan natin. And again, ulitin ko, ang pag-invest ay para itong pagtatanim ng palay. Alam nyo kung ano pinakamahirap sa pagtatanim at sa pag-invest? Hindi yung sowing, hindi rin yung reaping, but the season of waiting. Kaya napaka-importante na dapat meron tayong matibay na conclusion muna bago tayo mag-invest sa ating merkado. Meron tayong why, bakit ka ba mag-invest. And also, ang dividend investing ay hindi lamang tungkol sa pagkakaroon ng financial security at passive income, ngunit pati na rin ang pagtupad ng ating mga pangarap at mga layunin natin sa buhay. Napatuloy nating pag-aralan guys ang mga diskarte at mga strategy na gagawin natin sa pagpili ng mga kumpanya at pag-i-invest dito sa ating merkado. And maging handa tayo guys sa mga hamon na paparating sa ating investing journey. And maraming salamat sa inyong pagtangkilik. And also guys, manatili lamang kayo nakatutok dito sa ating channel para sa mga karagdagang mga information pagdating sa investing. Once again, this is pse.warrior na nagpapaalalang invest wisely and see you on the other side.